Sa mundong puno ng tukso, panganib at kasalanang bumabalot sa puso ng tao, napakahalaga ng ating paghahangad sa tunay na kaligtasan. Hindi lamang mula sa kapahamakan ng katawan, kundi higit sa lahat mula sa pagkakahiwa-hiwalay sa Diyos. Ang kaligtasan ay hindi kayang makamit sa sarili nating gawa o kabutihan, kundi sa kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang biyaya at dakilang pag-ibig. Kaya sa araw na ito, hayaan nating ang ating panalangin ay maging isang taimtim na pagsuko, isang pag-amin ng ating kahinaan, at isang panibagong pagtanggap sa Kanyang alok na kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob ng Diyos, sila'y pinawalang sala sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagtubos sa kanila. Roma chapter 3 verse 23 to 24. Bago tayo manalangin, tahimik nating suriin ang ating puso. Magsisi tayo sa mga nagawang kasalanan, tanggapin natin ang ating kahinaan, at manampalataya tayong kayang baguhin ng Diyos ang ating buhay. Hindi pa huli ang lahat para humingi ng kapatawaran at magbagong buhay. Buksan natin ang ating espiritu sa Panginoon at hayaang siya ang maghari sa ating mga landas. Ito ang oras upang lumapit sa Kanya. Tapat, buo ang loob. At may pananampalatayang tayo'y Kanyang tatanggapin at ililigtas. Halina at tayo'y manalangin. Aming Diyos na buhay, banal at makatarungan, ako po ay lumalapit sa iyo ngayon. Taglay ang pusong puno ng pasasalamat at pagkamangha. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, kasalanan at paulit-ulit na pagkadapa, ikaw po ang unang lumalapit. Ikaw ang Diyos na hindi lamang tumitingin sa aking panlabas, kundi sa aking puso. At sa puso kong ito, nais kong sambitin, salamat po sa iyong kaligtasan. Hindi po ako karapat-dapat. Marami pong pagkakataon na ako'y lumilihis sa iyong daan. Mas inuuna ang sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili ang katotohanan na minahal mo ako kahit ako'y makasalanan, na pinatawad mo ako bago ko pa man ito hiningi, at na inialay mo ang iyong anak na si Jesus bilang kabayaran ng aking mga kasalanan. Panginoon, habang binabalikan ko ang nakaraan, naiiyak ako sa iyong kabutihan. Sa bawat desisyong mali, sa bawat salitang mapanakit, sa bawat sandaling tinalikuran kita, hindi ka kailanman bumitaw. Sa halip, mas lalo mo akong tinawag. Dahan-dahan mo akong ginising at mahinahong hinaplos ang aking puso upang ako'y muling mapalapit sa iyo. Ngayon po, Panginoon, buong puso kong inaangkin ang kaligtasang handog mo. Hindi ito dahil sa gawa ko, kundi dahil sa ginawa mo sa krus. Nais kong mamuhay bilang tugon sa iyong dakilang pag-ibig, hindi upang suklian ka, sapagkat alam kong hindi ko ito kayang tumbasan, kundi upang ipakita na ako'y tunay mong anak at nabubuhay ka na may bagong pagkatao. Gabayan mo po ako araw-araw na isabuhay ang kaligtasang ito, na hindi lang basta alam, kundi tunay na isinasabuhay. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan, katapatan at kababaang loob. Nais kong maging patotoo sa iba na sa pamamagitan ng aking buhay, mas marami pang makakakilala sa iyo
at aabot sa iyong dakilang pag-ibig. Panginoon, sa panahong madilim, paalalahanan mo ako'y ligtas na sa iyong kamay. Sa panahon ng tukso, paalalahanan mo ako'y iniligtas upang mamuhay sa katuwiran. At sa panahon ng pagod at pag-aalinlangan, paalalahanan mo wala nang dapat ikatakot, sapagkat ikaw na mismo ang may akda at tagapagtapos ng aking pananampalataya. Maraming salamat po, Ama, sa handog mong buhay na walang hanggan, sa biyayang hindi nauubos, at sa pagmamahal na kailanmay hindi nagmamaliw. Ito po ang panalangin ng isang anak mong niligtas, minahal, at patuloy mong binabago. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at hari. Amen. O aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang Diyos ng biyaya, ng habag, at ng pag-ibig na hindi nasusukat. Sa katahimikan ng oras na ito, sa gitna ng isang mundong laging nagmamadali, ako po ay humihinto, lumuluhod sa harap mo, at buong puso kong itinataas ang pasasalamat para sa kaligtasang ako'y hindi kailanman naging karapat-dapat. Ngunit buong-buo mong ibinibigay, Panginoon, ang buhay na ito ay puno ng mga pagkakamali, malalalim, masakit, paulit-ulit. May mga araw na ako'y nabubuhay na para bang malayo sa iyo. Kahit alam kong ikaw ay laging nariyan, may mga panahong mas pinipili ko ang kagustuhan ko kaysa sa kagustuhan mo. At sa bawat ganoong pagkakataon, ramdam ko ang bigat ng pagkakahiwalay. Ngunit kahit kailan, hindi mo ko iniwan, hindi mo ako tinuluyang talikuran. Sa halip, patuloy mo akong tinawag, inabot at inakay pabalik sa iyong mga bisig. O Jesus, walang sapat na salita para ilarawan ang ginawa mo sa krus. Ang sakripisyo mong binata, ang parusa na para sana sa akin. Dumanak ang iyong dugo, hindi upang ako'y hatulan, kundi upang ako'y iligtas. Tinanggap mo ang sakit, kahihiyan at kamatayan, upang ako'y magkaroon ng bagong buhay, ng kapatawaran at ng tiyak na pag-asa. Ang iyong muling pagkabuhay ang naging tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. At dahil dito, hindi na ako alipin ng aking nakaraan. Ngayon, Panginoon, hindi lamang pasasalamat ang aking hatid, kundi ang buong pagkatao ko. Isinusuko ko ang bawat bahagi ng buhay ko, ang aking puso, ang aking isipan, ang aking mga pangarap, ang aking kahinaan, maging ang aking mga takot. Ayoko nang mabuhay na ako pa rin ang nauuna. Ayoko nang magpanggap na kaya kong iligtas ang sarili ko. Panginoon, buhat ngayon, ikaw na ang maging sentro ng lahat ng bagay sa akin. Linisin mo po ako, hindi lamang sa panlabas, kundi sa kaibuturan ng puso ko. Palitan mo ang aking puso ng bato, ng pusong may damdamin para sa kabanalan. Baguhin mo ang aking mga iniisip upang lahat ng ideya at layunin ko'y nakaayon sa iyong salita. Turuan mo akong sumunod ng buong tiwala kahit hindi ko lubos na nauunawaan ang iyong mga daan. Panginoon, gamitin mo ang buhay ko bilang patunay na ang kaligtasan ay hindi lamang tsorya,
kundi isang makapangyarihang katotohanan na bumabago ng buhay. Nais ko pong maging liwanag sa iba, hindi dahil ako'y perpekto, kundi dahil ako'y isang niligtas at araw-araw ay binabago ng iyong habag. Nais kong maging daluyan ng iyong kabutihan upang ang ibang tao'y makakilala rin sa iyo. Sa mga oras na ako'y manghihina, paalalahanan mo ako ng krus. Sa tuwing ako'y magdududa sa sarili ko, iparamdam mo sa akin ang iyong yakap. At sa bawat araw, Panginoon, bigyan mo ako ng tapang upang mamuhay hindi sa takot kundi sa pananampalataya. Pananampalatayang may tiwala sa iyong mga pangako, may kagalakan sa iyong presensya, at may kapayapaan sa iyong plano. Hindi ko po alam ang lahat na darating, ngunit buo ang paniniwala ko na ako'y ligtas na, hindi dahil sa akin, kundi dahil sa iyo. Salamat o Diyos sa kaligtasang hindi nasusukat, hindi nabibili at hindi kailanman mawawala. Patuloy akong mamumuhay hindi upang bayaran ang ginawa mo, kundi upang itanghal ka sa buhay ko. Ito po ang taimtim kong panalangin mula sa isang puso na tinubos mo. Isang kaluluwang minsang nawawala, ngunit ngayoy isang pagmamay-ari. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas, aking Diyos, aking Hari. Amen. Amang Diyos na banal, dakila at mapagmahal, muli po akong lumalapit sa iyong presensya, buhat sa isang pusong puno ng pasasalamat, kababaang loob at pagkamangha. Paano mo po ako minahal ng ganito? Ako na puno ng kahinaan, ako na maraming beses nang lumayo at tumalikod, ako na madalas pinipiling sundin ang sarili kaysa sa iyong kalooban. At gayon pa man, pinili mo akong mahalin, patawarin at iligtas. O Diyos, sa iyong mga kamay, natagpuan ko ang tunay na buhay. Sa krus ni Kristo, natagpuan ko ang tunay na pag-asa. At sa muling pagkabuhay ng iyong anak, natagpuan ko ang pangakong hindi matitinag, ang pangakong hindi maligtas, pinalaya at tinanggap bilang anak mo. Salamat po sa kaligtasang hindi batay sa gawa, kundi sa iyong grasya. Salamat sa biyayang di ko kayang bayaran, ngunit malaya mong ibinibigay. Ngayong ako'y nilinis na ng iyong dugo at binigyan ng bagong pagkatao, Panginoon, turuan mo akong mamuhay na ayon sa iyong tawag. Sa gitna ng mundong puno ng tukso, ng galit, ng kasinungalingan at ng kawalan ng pag-asa, bigyan mo ako ng lakas ng loob upang tumayo bilang patotoo ng iyong pag-ibig at kaligtasan. Gamitin mo ang aking buhay upang mas marami pang makakilala sa iyo at makaranas ng kapangyarihan ng iyong kapatawaran. Panginoon, alam ko pong hindi nagiging madali ang paglakad sa panibagong buhay. Maraming tukso ang maghihila sa akin pabalik sa dati kong gawi. Maraming tinig ang magpaparamdam na hindi ako sapat at maraming pagsubok sa aking pananampalataya. Ngunit sa bawat hakbang, nananalig akong ikaw ay kasama ko. Hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan. At sa iyong presensya, ako'y laging ligtas. Tulungan mo akong huwag malimutan ang halaga ng kaligtasan, na ito ay hindi lamang para sa langit,
kundi para sa ngayon. Ito ay biyaya na nagpapalaya sa akin mula sa kasalanan, kapangyarihan na nagbibigay lakas upang mamuhay ng banal. At ikaw na gumagabay sa aking landas kahit sa gitna ng dilim. Turuan mo akong ipamuhay ang kaligtasang ito araw-araw. Sa aking mga desisyon, relasyon, trabaho, panalangin at pananaw. Bigyan mo ako ng pusong handang tumulong sa iba, lalo na sa mga nawawala pa. Bigyan mo ako ng mata para sa mga nangangailangan ng iyong liwanag. Gawin mo akong instrumento ng iyong awa upang sa pamamagitan ng aking salita, gawa at presensya, sila rin ay makalapit sa iyo. Ayokong ang kaligtasang tinanggap ko ay manatili lamang sa akin. Nais kong ito'y dumaloy pa sa iba. At kapag ako'y nadadapa, Panginoon, patawarin mo ako. Itaas mo ako, alalahanin ko na hindi pa huli ang lahat. Ikaw ang Diyos ng ikalawa, ikatlo, ika-100 ng pagkakataon. Hanggat ako'y humihinga, may pag-asa, sapagkat ikaw ay tapat. Salamat po sa kaligtasang hindi nabubura, sa pag-ibig na hindi kumukupas, at sa buhay na walang hanggan na nagsisimula na ngayon sa piling mo. Ito po ang panalangin ng isang kaluluwang lubos na nagpapakumbaba, nagpapasalamat at muling nagtataya ng buong buhay sa iyo. Sa kaligtasang ito, hindi ko ipagpapalit sa anumang yaman ng mundo. Ito ay aking kayamanan, aking kalakasan at aking patutuo. Sa pangalan ni Hesukristo, aking tagapagligtas. Amen. Amang nasa langit, ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Ikaw ang lumikha sa akin at higit pa roon, ikaw ang tumubos sa akin. Sa sandaling ito, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat, sapagkat sa kabila ng marurumi kong pagkatao, pinili mo akong abutin. Sa kabila ng kawalan ko ng saysay noon, binigyan mo ako ng layunin. Sa kabila ng pagkakagapos ko sa kasalanan, pinalaya mo ako sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, ang krus ay hindi lamang simbolo. Ito ay paalala ng iyong matinding pag-ibig. Ang dugo ni Jesus na dumaloy doon ay naging daan upang ang isang muling makasama sa iyong kaharian. Wala pong mas dakila pang regalo kundi ang kaligtasan na inalok mo sa sinumang mananalig. Diyos ko, batid ko pong ang kaligtasan ay hindi wakas, kundi simula ng isang bagong buhay na dapat ay iniaalay sa iyo. Kaya ngayong araw na ito, Panginoon, muli kong itinatalaga ang aking sarili sa iyo. Sa lahat ng aspeto ng buhay ko, sa aking pamilya, trabaho, mga pangarap, oras, lakas, maging ang aking kahinaan, naway ikaw ang siyang manguna. Ayoko nang mamuhay para sa sarili ko. Ayoko nang masayang ang bawat araw sa mundong ito na hindi ka kasama o hindi ka niluluwalhati. Tulungan mo po akong maging tapat sa iyong pagtawag. Sa gitna ng mundong puno ng ingay, kasinungalingan at pagkalito, naway mamuhay ako bilang isang buhay na patutuo ng iyong kabutihan. Naway makita sa aking mga kilos ang pagbabago. Naway marinig sa aking pananalita ang iyong katotohanan. Naway madama sa aking presensya ang iyong kapayapaan.
hindi dahil sa ako'y mabuti, kundi dahil ikaw ay gumagawa sa loob ko. Panginoon, kung darating ang araw ng matinding pagsubok, ang mga sandaling parang ang pananampalataya ay nangihina, ang mga araw na tila ang kaligtasan ay malayo o walang saysay, paalalahanan mo ako ng iyong mga pangako. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na kaligtasan ay hindi batay sa nararamdaman, kundi sa iyong salita at katapatan. Hindi ito nasusukat sa ganda ng aking mga ginawa, kundi sa kadalisayan ng ginawa mo sa krus. Maraming salamat, Panginoon, na ang kaligtasan ay hindi kailanman mawawala sa sinumang tunay na nananalig sa iyo. Ito ay isang pangako na hindi nababawi, isang grasya na hindi nauubos, isang biyayang hindi nakabase sa kung anong nagagawa ko, kundi sa kung sino ka. Ngayon, tinatanggap ko ang panibagong araw bilang pagkakataon upang mamuhay ng tapat sa iyong panawagan. Tinatanggap ko ang kaligtasan hindi lamang bilang proteksyon sa hinaharap, kundi bilang direksyon sa kasalukuyan. At higit sa lahat, Panginoon, tinatanggap ko ang pribilehiyo na maging saksi sa iba, na ipahayag ang iyong pagmamahal at ang biyaya ng kaligtasan sa mga nangangailangan pa nito. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, sa bawat pag-iyak at pagtawa, ikaw, O Diyos, ang nais kong makita at madakila. At sa huling araw ng aking buhay, Panginoon, sana matagpuan mo akong tapat. Nagpapasalamat pa rin ako at buo pa ring naniniwala sa kaligtasan mong walang kapantay. Ito ang taimtim kong panalangin, buhat sa puso ng isang anak mong minsan ay ligaw, ngunit ngayoy ligtas. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas. Amen. Sa gitna ng ating abalang mga araw, madalas nating makalimutan ang kahalagahan ng pagkalinga at pananalangin para sa ating kapwa. Sa panahong maraming tao ang dumaranas ng kahirapan, kalungkutan at pagsubok, tinatawag tayo ng Diyos na maging daluyan ng kanyang pagmamahal at pag-asa. Ang pananalangin para sa iba ay isang makapangyarihang pagpapakita ng malasakit, isang anyo ng pag-ibig na tumatagos kahit sa malalayong distansya. Kaya sa oras na ito, ihanda natin ang ating puso upang ialay sa Diyos hindi lamang ang ating mga sarili, kundi maging ang ating mga kaibigan, kapatid at maging ang mga taong hindi natin lubos na kilala ngunit nangangailangan ng dasal. Ayon sa Filipos chapter 2 verse 4, sinasabi, "Huwag ninyong isipin lamang ang inyong sariling kapakanan, kundi isipin din ninyo ang kapakanan ng iba." Ito'y paalala na ang tunay na pananampalataya ay may kasamang malasakit at paglingap sa kapwa. Ngayon, tahimik nating ilapit sa Diyos ang mga taong nasa ating isipan, ang mga may karamdaman, nalulumbay, nawawala ng pag-asa o nasa gitna ng pagsubok. Ihanda natin ang ating sarili upang maging tapat na tagapamagitan sa panalangin. Tayo'y manalangin hindi para sa sarili lamang, kundi para sa kabutihan at kaligtasan ng ating kapwa. Sa puso ng habag at pananampalataya, tayo po ay manalangin.
Aming mapagmahal at mahabaging Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon. Dala ang bukas na puso at pagpakumbaba. Sa gitna ng mundo kung saan unti-unting lumalamig ang damdamin ng marami, hiling namin o Diyos na muling sindihan mo sa aming mga puso ang ningas ng malasakit at pag-ibig para sa aming kapwa. Ipaalala mo po sa aming araw-araw na kami ay hindi nilalang para lamang sa aming sarili, kundi upang makiisa, makibahagi at makitungo sa iba ng may kabutihan at pagkakaunawaan. Turuan mo po kami, Ama, na mas tingnan ang pangangailangan ng aming kapwa kaysa sa aming kagustuhan. Sa bawat sandali ng aming buhay, sa bawat trabaho, sa bawat paaralan, sa aming mga tahanan o komunidad, ipakita mo sa amin ang mga taong nangangailangan ng kaunting ngiti, ng simpleng pakikinig, o ng tulong na maaaring para sa amin ay maliit lamang. Ngunit sa kanila ay isang sagot sa panalangin. Palambutin mo po ang aming puso upang kami matutong magbahagi ng walang kapalit. Magmahal ng walang hinihintay na gantimpala at magpatawad kahit sa gitna ng sakit. Panginoon, linisin mo rin ang aming kalooban sa mga balakid na pumipigil sa amin upang tunay na makitungo ng may kabutihan, mga balakid gaya ng pride, paghusga, inggit at galit. Palitan mo ito ng awa, pagpapakumbaba, malasakit at tunay na malasang pagmamahal. Bigyan mo po kami ng mata na marunong makakita ng kabutihan sa ibang tao. Kahit sa kanilang mga pagkukulang, tulungan mo kaming makita ang bawat isa bilang kapwa namin nilikha sa iyong wangis, mga taong may damdamin, may pangarap at may kahinaan tulad din namin. Panginoon, gawin mo kaming daluyan ng iyong pagmamahal. Sa bawat kilos at salita namin, naway madama ng aming kapwa ang iyong pagyakap at habag. Sa aming simpleng paglilingkod, magsilbi kaming masigasig ng pag-asa sa kanila. At kung kami man ay makaranas ng hirap o kabiguan sa pagtulong, bigyan mo kami ng tibay na loob upang hindi kami mapagod sa paggawa ng kabutihan. Sapagkat alam naming ikaw ang aming tunay na gantimpala. Sa mga oras na kami rin ay nasasaktan ng aming kapwa, bigyan mo kami ng lakas upang patuloy na magmahal. Sa mga panahong kami hindi nauunawaan, turuan mo po kami na magtiyaga. At sa bawat takbang patungo sa kapwa, naway samahan mo kami upang ang lahat ng aming ugnayan ay maging biyaya, hindi hadlang sa aming paglalakad sa pananampalataya. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na siyang huwaran ng tunay na paglilingkod at sakripisyo para sa kapwa. Ito ang aming taus-pusong panalangin. Amen. Mapagpala at mapagmahal naming Ama sa langit, sa iyong dakilan, sa iyong kadakilaan kami lumalapit na may buong pagpapakumbaba upang magpasalamat sa regalong tinanggap namin araw-araw. Ang regalo ng buhay, ang pagkakataon at higit sa lahat ng relasyon sa kapwa naming nilikha mo ayon sa iyong wangis.
Panginoon, sa bawat araw na kami nabubuhay, ipaalala mo po sa amin na hindi kami nag-iisa sa mundong ito. Nilikha mo kami hindi upang mabuhay para lamang sa sarili, kundi upang magmahal, maglingkod at magbahagi sa buhay ng iba. Turuan mo po kaming igalang ang bawat kapwa naming tao, anuman ang kanilang estado sa buhay, mayaman man o mahirap, kilala man o hindi, kapamilya man o hindi, sapagkat sa iyong mga mata, lahat kami ay pantay, mahalaga at may layunin. O Diyos, punuin mo po ang aming puso ng malasakit. Malasakit na hindi limitado sa salita, kundi umaabot hanggang sa gawa. Malasakit na kusang tumutulong, hindi naghihintay ng kapalit. Bigyan mo po kami ng puso na marunong makinig sa hinaing ng iba, mata na nakakakita ng pangangailangan, at kamay na handang umalalay sa oras ng kagipitan. Sa panahon ngayon kung kailan laganap ang pagkakanya-kanya, ipaalala mo po sa amin ang halaga ng pagkakaisa. Huwag mo pong hayaan na kami maging manhid sa damdamin ng iba o magbingi-bingihan sa kanilang panaghoy. Tulungan mo kaming maging kasangkapan ng iyong kapayapaan upang sa bawat pagtutulungan may mabubuong pagkakabuklod, sa bawat pag-unawa may mabubuong bagong pag-asa, at sa bawat kabutihang aming ginagawa, ang iyong pangalan ang siyang maparangalan. Panginoon, palambutin mo po ang aming mga puso kung kami naging mapangusga, mapanlamang o mapagmataas. Patawarin mo po kami kung kami naging dahilan ng sakit sa aming kapwa. Linisin mo ang aming budhi at gawin mo kaming bukas palad, mapagmahal at matuwid sa pakikitungo sa iba. Sa bawat pagpili namin ng kabutihan, ikaw ang aming tinitingnan bilang huwaran, ang Diyos na hindi nagtatanggi kundi nagmamahal ng lubos. Sa aming pamilya, komunidad, simbahan at kahit sa trabaho, naway maranasan ng bawat isa ang iyong pag-ibig. Sa pamamagitan ng aming presensya, huwag mo pong hayaan na maging bulag kami sa pangangailangan ng mga walang boses, ang mga inaapi, ang mga walang tirahan, ang mga bata, ang matatanda, at mga nawawala sa landas. Gamitin mo kami bilang iyong mga kamay at paa sa mundong ito upang maipadama namin ang liwanag ng iyong presensya sa gitna ng kadiliman. At sa wakas, Panginoon, naway maitanim sa puso namin ang layunin ng tunay na pag-ibig sa kapwa, hindi para sa aming sarili, kundi upang iangat ka, maparangalan ka, at maipahayag ang iyong walang hanggang kabutihan sa lahat ng dako ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, na siyang pinakadakilang halimbawa ng sakripisyo at pagmamalasakit, ito ang aming taimtim na panalangin. Amen. Aming Ama, Diyos at Banal, sa iyong harapan kami dumudulog, may pusong mapagpakumbaba at naglalagablab na hangaring maglingkod hindi lamang sa iyo, kundi sa bawat kapwa naming nilikha mo. Salamat po sa bawat buhay na aming nakakasalamuha, sa bawat taong ipinaparanas mo
upang kami matutong magmahal, umunawa at magpatawad. Itanim mo po sa aming puso ang kamalayan na ang bawat isa sa amin ay iyong nilikha, hindi para mamuhay sa pagkakahiwalay, kundi sa pagkakabuklod at pagkakaisa. Tulungan mo kaming hindi lamang tumingin sa aming sarili, kundi laging isaalang-alang ang kapayapaan, ang kapakanan ng iba. Palayain mo kami sa pagiging makasarili, sa pagiging mapagmataas, at sa pagkakalimot na kami rin ay dating nasa posisyon ng pangangailangan. Panginoon, gawin mo kaming daluyan ng iyong kagandahang loob. Kapag may nangangailangan, gamitin mo po kami upang sila'y madamayan. Kapag may umiiyak, turuan mo kaming makinig at umalalay. Kapag may nagugutom, ipadama mo sa amin ang init ng iyong habag upang kami kusang magbahagi, hindi lamang ng tinapay, kundi ng pag-asa. Sa mga panahong kami mismo ay nasasaktan ng aming kapwa, ituro mo sa amin ang tunay na kahulugan ng pag-unawa. Bigyan mo kami ng lakas upang hindi magtanim ng sama ng loob, kundi magpunla ng kapayapaan. Sa gitna ng pagkakaiba-iba ng opinyon, pananaw o paniniwala, ikaw ang maging sentro ng aming pagkakaisa. Huwag kaming hayaang magpadala sa galit, inggit o kompetisyon. Sa halip, ituro mo sa amin ang daan ng pagbibigayan at pagdadamayan. O Diyos, gawin mo po kaming kasangkapan ng iyong liwanag sa mundong puno ng kadiliman. Sa bawat lugar na may puot, hayaan mong maging kami ang unang magpakita ng pag-ibig. Sa bawat lugar na may pagkakalito at pagkakawatak-watak, gamitin mo kaming tagapamagitan ng kapayapaan. Gamitin mo kami hindi para sa aming sariling kapurihan, kundi upang madala ang mga puso ng iyong kalinga. Ipaalala mo po sa amin na ang kapwa ay hindi lang yaong aming kakilala, kaibigan o kapamilya. Ang kapwa ay bawat taong nilikha mo, bawat batang lansangan, bawat matandang nag-iisa, bawat kapatid na nawawala sa landas. Huwag mo pong hayaan na kami maging manhid sa kanilang kalagayan. Bigyan mo po kami ng paningin upang makita ang kanilang tunay na pangangailangan at bigyan mo kami ng tapang na tumugon kahit ito'y nangangailangan ng sakripisyo. Sa mga pagkakataong kami naman ang nangangailangan ng kapwa, turuan mo kaming tanggapin ang tulong na may kababaang loob. Paalalahanan mo kaming ang buhay ay hindi tunggalian, kundi pagtutulungan. Na sa bawat pagbagsak ng may kamay ng kapwa na maaring tumulong sa amin na bumangon muli. Sa dulo ng lahat ng ito, O Diyos, ang hangarin lang po namin ay maging patotoo sa iyong pag-ibig. Sa pamamagitan ng aming buhay, pagkilos at pakikitungo sa kapwa, naway mas makilala ka, mas maranasan ka, at mas sambahin ka ng buong sangkatauhan. Ito ang aming dalangin mula sa pusong handang mahalin ang kapwa gaya ng pagmamahal mo sa amin. Walang kondisyon, walang hanggan, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Aming Diyos na mapagkalinga at puno ng awa, sa bawat araw na kami nagigising, kami ay iyong pinaaalalahanan na hindi kami nag-iisa sa mundong ito. Sa bawat taong aming nakakasalamuha, mula sa mga mahal sa buhay, kaibigan, katrabaho, hanggang sa mga estrangherong aming nadadaanan, nandoon ang iyong imahe na humiling ng pagkilala, paggalang at pagmamalasakit. Salamat po sa biyaya ng kapwa, sapagkat sa pamamagitan nila, kami ay natututo ng tunay na kahulugan ng pakikipagkapwa-tao, ang pagkakaroon ng malasakit, pakikiramay, at tunay na pagkakaisa. Salamat sa mga pagkakataong kami ay tumanggap ng kabutihan mula sa iba, at sa mga sandaling kami naman ang naging daan ng iyong biyaya sa iba. Panginoon, sa panahon ng pagkakanya-kanya, itanim mo sa aming puso ang pagnanais na mamuhay para sa iba. Tulungan mo kaming lumampas sa aming mga personal na kagustuhan upang makita ang mas malawak na pangangailangan ng aming komunidad. Huwag mo kaming hayaang maging bulag sa mga umiiyak sa katahimikan, sa mga nangangailangan ng tulong na hindi makapagsalita, sa mga nawala ng pag-asa at nawawala sa landas. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba. Isang pusong hindi mapili kung sino ang tutulungan, hindi naghihintay ng kapalit at hindi nagbibilang ng kabutihang ginawa. Turuan mo kaming magbigay ng kagalakan, maglingkod ng may kasigasigan, at magmahal ng walang kondisyon. Panginoon, linisin mo ang aming isip sa mga paghusga at pagkukumpara. Palitan mo ang inggit ng pagpapala, ang galit ng pagpapatawad at ang pagkamakasarili ng bukas palad na maglilingkod. Sa bawat kilos, salita at desisyon namin, naway makita ng aming kapwa si Kristo, mapagpakumbaba, mapagmahal at handang mag-alay ng buhay para sa lahat. Naway ang aming tahanan ay maging bukas na tahanan para sa nangangailangan. Naway ang aming mesa ay laging may espasyo para sa gutom. Naway ang aming mga panalangin ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa kagalingan at kapayapaan ng iba. Hinihiling namin ang iyong paggabay upang kami maging tunay na alagad sa gitna ng aming komunidad. Gumawa ka sa amin ng mga puso na marunong makinig, umunawa at umakto ayon sa iyong pag-ibig. At kung kami man ay mapagod o madapa sa pagtulong, paalalahanan mo kami na ang bawat kabutihan ay may saysay, at ang bawat pag-ibig na aming naibahagi ay butil ng liwanag na nagdadala ng pag-asa. Panginoon, patuloy mong hubugin ang aming pagkatao upang sa bawat araw mas maging tulad kami ni Kristo, tahimik ngunit makapangyarihan, mapagpakumbaba ngunit puno ng lakas, at laging handang ibuhos ang sarili alang-alang sa kapwa. Sa iyo po ang lahat ng papuri, kaluwalhatian at pagsamba magpakailanman. Amen. Aming Ama sa langit, ikaw ang bukal ng pag-ibig na wagas. Ikaw ang Diyos na hindi nagtatangi, kundi patuloy na yumayakap sa lahat.
Sa iyong walang sawang pagkalinga, natuto kaming mahalin hindi lamang ang mga mahal namin sa buhay, kundi maging ang aming kapwa, ang mga taong kasama naming lumakad sa landas ng kabutihan. Maging sila man ay kaibigan o hindi. Salamat po sa kapwa-tao na inyong inilagay sa aming landas. Sila ang salamin kung saan nahahayag ang aming tunay na ugali. Kung kami ba ay mapagbigay, mapagpatawad, mapagpakumbaba o makasarili. Salamat sa bawat ugnayan na siyang nagpapalalim ng aming pag-unawa sa tunay na pag-ibig. Salamat sa mga taong nagtuturo sa amin ng tiyaga, malasakit at sakripisyo. Sa mga panahong kami ay naging malamig sa pangangailangan ng iba, patawarin mo po kami. Sa mga pagkakataong kami ay nagbulag-bulagan sa pagdaing ng aming kapwa, itama mo po ang aming puso. Turuan mo kaming maging higit pa sa mga salitang mahal kita o ipagdadasal kita. Gawin mo kaming buhay na panalangin para sa iba sa pamamagitan ng aming mga aksyon. Bigyan mo kami ng puso na madaling maantig, tenga na handang makinig, mata na bukas sa katotohanan, kamay na handang tumulong, at paa ng kayang maglakad palapit sa nangangailangan. Sa halip na paghusga, ibigay mo sa amin ang biyaya ng pag-unawa. Sa halip na galit, itanim mo ang binhi ng kapayapaan. At sa halip na paglayo, ituro mo sa amin ang lakas ng paglapit. Sa mga panahong kami rin ay nangangailangan ng kalinga, salamat sa mga taong ikaw ang nagpadala upang kami ay alalayan. Huwag mo kaming hayaang kalimutan ang mga panahong kami rin ay tinutulungan upang sa gayon maging mas bukas ang aming puso na tumulong din sa kapwa. Panginoon, gamitin mo kaming daluyan ng iyong pagmamahal sa mundo. Sa bawat ngiti, yakap o mabuting gawa, naway makilala ka ng aming kapwa. Sa mundong puno ng ingay, tulungan mo kaming maging tinig ng pag-asa. Sa panahong laganap ang takot, gamitin mo kaming ilaw ng lakas ng loob. Sa gitna ng pagkakanya-kanya, gawin mo kaming simbolo ng pagkakaisa. Kung kami man ay masaktan ng kapwa, turuan mo kaming hindi gumanti, kundi umunawa. Kung kami man ay mawalan, ituro mo sa amin ang halaga ng pagtanggap. Kung kami man ay tumanggap ng biyaya, ipaalala mo sa amin na ito'y hindi lamang para sa amin, kundi para rin sa iba. Panginoon, naway matutunan naming mahalin ang kapwa namin gaya ng pagmamahal mo sa amin. Malalim, wagas at walang hinihinging kapalit. Ang lahat ng ito ay hiling namin sa ngalan ni Jesus na siyang tunay na nagmamahal at naglilingkod sa kapwa ng buong puso. Amen. Amang nasa langit, ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Ikaw ang lumikha sa akin at higit pa roon, ikaw ang tumubos sa akin. Sa sandaling ito, ako'y lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat, sapagkat sa kabila ng marurumi kong pagkatao, pinili mo akong abutin. Sa kabila ng kawalan ko ng saysay noon, binigyan mo ako ng layunin. Sa kabila ng pagkakagapos ko sa kasalanan,
Pinalaya mo ako sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, ang krus ay hindi lamang simbolo. Ito ay paalala ng iyong matinding pag-ibig. Ang dugo ni Jesus na dumaloy doon ay naging daan upang ang isang muling makasama sa iyong kaharian. Wala pong mas dakila pang regalo kundi ang kaligtasan na inalok mo sa sinumang mananalig. Diyos ko, batid ko pong ang kaligtasan ay hindi wakas, kundi simula ng isang bagong buhay na dapat ay iniaalay sa iyo. Kaya ngayong araw na ito, Panginoon, muli kong itinatalaga ang aking sarili sa iyo. Sa lahat ng aspeto ng buhay ko, sa aking pamilya, trabaho, mga pangarap, oras, lakas, maging ang aking kahinaan, naway ikaw ang siyang manguna. Ayoko nang mamuhay para sa sarili ko. Ayoko nang masayang ang bawat araw sa mundong ito na hindi ka kasama o hindi ka niluluwalhati. Tulungan mo po akong maging tapat sa iyong pagtawag. Sa gitna ng mundong puno ng ingay, kasinungalingan at pagkalito, naway mamuhay ako bilang isang buhay na patutuo ng iyong kabutihan. Naway makita sa aking mga kilos ang pagbabago. Naway marinig sa aking pananalita ang iyong katotohanan. Naway madama sa aking presensya ang iyong kapayapaan. Hindi dahil sa ako'y mabuti, kundi dahil ikaw ay gumagawa sa loob ko. Panginoon, kung darating ang araw ng matinding pagsubok, ang mga sandaling parang ang pananampalataya ay nangihina, ang mga araw na tila ang kaligtasan ay malayo o walang saysay, paalalahanan mo ako ng iyong mga pangako. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na kaligtasan ay hindi batay sa nararamdaman, kundi sa iyong salita at katapatan. Hindi ito nasusukat sa ganda ng aking mga ginawa, kundi sa kadalisayan ng ginawa mo sa krus. Maraming salamat, Panginoon, na ang kaligtasan ay hindi kailanman mawawala sa sinumang tunay na nananalig sa iyo. Ito ay isang pangako na hindi nababawi, isang grasya na hindi nauubos, isang biyayang hindi nakabase sa kung anong nagagawa ko, kundi sa kung sino ka. Ngayon, tinatanggap ko ang panibagong araw bilang pagkakataon upang mamuhay ng tapat sa iyong panawagan. Tinatanggap ko ang kaligtasan hindi lamang bilang proteksyon sa hinaharap, kundi bilang direksyon sa kasalukuyan. At higit sa lahat, Panginoon, tinatanggap ko ang pribilehiyo na maging saksi sa iba, na ipahayag ang iyong pagmamahal at ang biyaya ng kaligtasan sa mga nangangailangan pa nito. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, sa bawat pag-iyak at pagtawa, ikaw, O Diyos, ang nais kong makita at madakila. At sa huling araw ng aking buhay, Panginoon, sana matagpuan mo akong tapat. Nagpapasalamat pa rin ako at buo pa ring naniniwala sa kaligtasan mong walang kapantay. Ito ang taimtim kong panalangin, buhat sa puso ng isang anak mong minsan ay ligaw, ngunit ngayoy ligtas. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas. Amen. Sa mundong puno ng tukso, panganib, at kasalanang bumabalot sa puso ng tao, napakahalaga ng ating paghahangad sa tunay na kaligtasan. Hindi lamang mula sa kapahamakan ng katawan, kundi higit sa lahat mula sa pagkakahiwa-hiwalay sa Diyos. Ang kaligtasan ay hindi kayang makamit sa sarili nating gawa o kabutihan,
kundi sa kaloob ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya at dakilang pag-ibig. Kaya sa araw na ito, hayaan nating ang ating panalangin ay maging isang taimtim na pagsuko, isang pag-amin ng ating kahinaan, at isang panibagong pagtanggap sa kanyang alok na kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit dahil sa kagandahang loob ng Diyos, sila'y pinawalang sala sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang nagtubos sa kanila. Roma chapter 3 verse 23 to 24. Bago tayo manalangin, tahimik nating suriin ang ating puso. Magsisi tayo sa mga nagawang kasalanan, tanggapin natin ang ating kahinaan at manampalataya tayong kayang baguhin ng Diyos ang ating buhay. Hindi pa huli ang lahat para humingi ng kapatawaran at magbagong buhay. Buksan natin ang ating espiritu sa Panginoon at hayaang siya ang maghari sa ating mga landas. Ito ang oras upang lumapit sa Kanya. Tapat, buo ang loob. At may pananampalatayang tayo'y Kanyang tatanggapin at ililigtas. Halina at tayo'y manalangin. Aming Diyos na buhay, banal at makatarungan, ako po ay lumalapit sa iyo ngayon. Taglay ang pusong puno ng pasasalamat at pagkamangha. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, kasalanan at paulit-ulit na pagkadapa, ikaw po ang unang lumalapit. Ikaw ang Diyos na hindi lamang tumitingin sa aking panlabas, kundi sa aking puso. At sa puso kong ito, nais kong sambitin, salamat po sa iyong kaligtasan. Hindi po ako karapat-dapat. Marami pong pagkakataon na ako'y lumilihis sa iyong daan. Mas inuuna ang sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili ang katotohanan na minahal mo ako kahit ako'y makasalanan, na pinatawad mo ako bago ko pa man ito hiningi, at na inialay mo ang iyong anak na si Jesus bilang kabayaran ng aking mga kasalanan. Panginoon, habang binabalikan ko ang nakaraan, naiiyak ako sa iyong kabutihan. Sa bawat desisyong mali, sa bawat salitang mapanakit, sa bawat sandaling tinalikuran kita, hindi ka kailanman bumitaw. Sa halip, mas lalo mo akong tinawag. Dahan-dahan mo akong ginising at mahinahong hinaplos ang aking puso upang ako'y muling mapalapit sa iyo. Ngayon po, Panginoon, buong puso kong inaangkin ang kaligtasang handog mo. Hindi ito dahil sa gawa ko, kundi dahil sa ginawa mo sa krus. Nais kong mamuhay bilang tugon sa iyong dakilang pag-ibig, hindi upang suklian ka, sapagkat alam kong hindi ko ito kayang tumbasan, kundi upang ipakita na ako'y tunay mong anak at nabubuhay ka na may bagong pagkatao. Gabayan mo po ako araw-araw na isabuhay ang kaligtasang ito, na hindi lang basta alam, kundi tunay na isinasabuhay. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan, katapatan at kababaang loob. Nais kong maging patotoo sa iba na sa pamamagitan ng aking buhay, mas marami pang makakakilala sa iyo at aabot sa iyong dakilang pag-ibig. Panginoon, sa panahong madilim, paalalahanan mo akong ako'y ligtas na sa iyong kamay. Sa panahon ng tukso, paalalahanan mo akong ako'y iniligtas upang mamuhay sa katuwiran. At sa panahon ng pagod at pag-aalinlangan,
Paalalahanan mo akong wala nang dapat ikatakot, sapagkat ikaw na mismo ang may akda at tagapagtapos ng aking pananampalataya. Maraming salamat po, Ama, sa handog mong buhay na walang hanggan, sa biyayang hindi nauubos, at sa pagmamahal na kailanmay hindi nagmamaliw. Ito po ang panalangin ng isang anak mong niligtas, minahal, at patuloy mong binabago. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at hari. Amen. O aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang Diyos ng biyaya, ng habag, at ng pag-ibig na hindi nasusukat. Sa katahimikan ng oras na ito, sa gitna ng isang mundong laging nagmamadali, ako po ay humihinto, lumuluhod sa harap mo, at buong puso kong itinataas ang pasasalamat para sa kaligtasang ako'y hindi kailanman naging karapat-dapat. Ngunit buong-buo mong ibinibigay, Panginoon, ang buhay na ito ay puno ng mga pagkakamali, malalalim, masakit, paulit-ulit. May mga araw na ako'y nabubuhay na para bang malayo sa iyo. Kahit alam kong ikaw ay laging nariyan, may mga panahong mas pinipili ko ang kagustuhan ko kaysa sa kagustuhan mo. At sa bawat ganoong pagkakataon, ramdam ko ang bigat ng pagkakahiwalay. Ngunit kahit kailan, hindi mo ko iniwan, hindi mo ako tinuluyang talikuran. Sa halip, patuloy mo akong tinawag, inabot at inakay pabalik sa iyong mga bisig. O Jesus, walang sapat na salita para ilarawan ang ginawa mo sa krus. Ang sakripisyo mong binata ang parusa na para sana sa akin. Dumanak ang iyong dugo, hindi upang ako'y hatulan, kundi upang ako'y iligtas. Tinanggap mo ang sakit, kahihiyan at kamatayan upang ako'y magkaroon ng bagong buhay, ng kapatawaran at ng tiyak na pag-asa. Ang iyong muling pagkabuhay ang naging tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. At dahil dito, hindi na ako alipin ng aking nakaraan. Ngayon, Panginoon, hindi lamang pasasalamat ang aking hatid, kundi ang buong pagkatao ko. Isinusuko ko ang bawat bahagi ng buhay ko, ang aking puso, ang aking isipan, ang aking mga pangarap, ang aking kahinaan, maging ang aking mga takot. Ayoko nang mabuhay na ako pa rin ang nauuna. Ayoko nang magpanggap na kaya kong iligtas ang sarili ko. Panginoon, buhat ngayon, ikaw na ang maging sentro ng lahat ng bagay sa akin. Linisin mo po ako, hindi lamang sa panlabas, kundi sa kaibuturan ng puso ko. Palitan mo ang aking puso ng bato, ng pusong may damdamin para sa kabanalan. Baguhin mo ang aking mga iniisip upang lahat ng ideya at layunin ko'y nakaayon sa iyong salita. Turuan mo akong sumunod ng buong tiwala kahit hindi ko lubos na nauunawaan ang iyong mga daan. Panginoon, gamitin mo ang buhay ko bilang patunay na ang kaligtasan ay hindi lamang tsorya, kundi isang makapangyarihang katotohanan na bumabago ng buhay. Nais ko pong maging liwanag sa iba, hindi dahil ako'y perpekto, kundi dahil ako'y isang niligtas at araw-araw ay binabago ng iyong habag. Nais kong maging daluyan ng iyong kabutihan
upang ang ibang tao'y makakilala rin sa iyo. Sa mga oras na ako'y manghihina, paalalahanan mo ako ng krus. Sa tuwing ako'y magdududa sa sarili ko, iparamdam mo sa akin ang iyong yakap. At sa bawat araw, Panginoon, bigyan mo ako ng tapang upang mamuhay hindi sa takot kundi sa pananampalataya. Pananampalatayang may tiwala sa iyong mga pangako, may kagalakan sa iyong presensya, at may kapayapaan sa iyong plano. Hindi ko po alam ang lahat na darating, ngunit buo ang paniniwala ko na ako'y ligtas na, hindi dahil sa akin, kundi dahil sa iyo. Salamat o Diyos sa kaligtasang hindi nasusukat, hindi nabibili at hindi kailanman mawawala. Patuloy akong mamumuhay hindi upang bayaran ang ginawa mo, kundi upang itanghal ka sa buhay ko. Ito po ang taimtim kong panalangin mula sa isang puso na tinubos mo. Isang kaluluwang minsang nawawala, ngunit ngayoy isang pagmamay-ari. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas, aking Diyos, aking Hari. Amen. Amang Diyos na banal, dakila at mapagmahal, muli po akong lumalapit sa iyong presensya, buhat sa isang pusong puno ng pasasalamat, kababaang loob at pagkamangha. Paano mo po ako minahal ng ganito? Ako na puno ng kahinaan, ako na maraming beses nang lumayo at tumalikod, ako na madalas pinipiling sundin ang sarili kaysa sa iyong kalooban. At gayon pa man, pinili mo akong mahalin, patawarin at iligtas. O Diyos, sa iyong mga kamay, natagpuan ko ang tunay na buhay. Sa krus ni Kristo, natagpuan ko ang tunay na pag-asa. At sa muling pagkabuhay ng iyong anak, natagpuan ko ang pangakong hindi matitinag. Ang pangakong hindi maligtas, pinalaya at tinanggap bilang anak mo. Salamat po sa kaligtasang hindi batay sa gawa, kundi sa iyong grasya. Salamat sa biyayang di ko kayang bayaran, ngunit malaya mong ibinibigay. Ngayong ako'y nilinis na ng iyong dugo at binigyan ng bagong pagkatao, Panginoon, turuan mo akong mamuhay na ayon sa iyong tawag. Sa gitna ng mundong puno ng tukso, ng galit, ng kasinungalingan at ng kawalan ng pag-asa, bigyan mo ako ng lakas ng loob upang tumayo bilang patotoo ng iyong pag-ibig at kaligtasan. Gamitin mo ang aking buhay upang mas marami pang makakilala sa iyo at makaranas ng kapangyarihan ng iyong kapatawaran. Panginoon, alam ko pong hindi nagiging madali ang paglakad sa panibagong buhay. Maraming tukso ang maghihila sa akin pabalik sa dati kong gawi. Maraming tinig ang magpaparamdam na hindi ako sapat at maraming pagsubok sa aking pananampalataya. Ngunit sa bawat hakbang, nananalig akong ikaw ay kasama ko. Hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan. At sa iyong presensya, ako'y laging ligtas. Tulungan mo akong huwag malimutan ang halaga ng kaligtasan, na ito ay hindi lamang para sa langit, kundi para sa ngayon. Ito ay biyaya na nagpapalaya sa akin mula sa kasalanan, kapangyarihan na nagbibigay lakas upang mamuhay ng banal. At ikaw na gumagabay sa aking landas kahit sa gitna ng dilim.
Turuan mo akong ipamuhay ang kaligtasang ito araw-araw sa aking mga desisyon, relasyon, trabaho, panalangin at pananaw. Bigyan mo ako ng pusong handang tumulong sa iba, lalo na sa mga nawawala pa. Bigyan mo ako ng mata para sa mga nangangailangan ng iyong liwanag. Gawin mo akong instrumento ng iyong awa upang sa pamamagitan ng aking salita, gawa at presensya, sila rin ay makalapit sa iyo. Ayokong ang kaligtasang tinanggap ko ay manatili lamang sa akin. Nais kong ito'y dumaloy pa sa iba. At kapag ako'y nadadapa, Panginoon, patawarin mo ako. Itaas mo ako, alalahanin ko na hindi pa huli ang lahat. Ikaw ang Diyos ng ikalawa, ikatlo, ika-100 ng pagkakataon. Hanggat ako'y humihinga, may pag-asa, sapagkat ikaw ay tapat. Salamat po sa kaligtasang hindi nabubura, sa pag-ibig na hindi kumukupas, at sa buhay na walang hanggan na nagsisimula na ngayon sa piling mo. Ito po ang panalangin ng isang kaluluwang lubos na nagpapakumbaba, nagpapasalamat at muling nagtataya ng buong buhay sa iyo. Sa kaligtasang ito, hindi ko ipagpapalit sa anumang yaman ng mundo. Ito ay aking kayamanan, aking kalakasan at aking patutuo. Sa pangalan ni Hesukristo, aking tagapagligtas. Amen.